Naliligong bird. At merong duck din, guys. Ayan ang ating vlog for today, December 7. Ayan yung naliligong, saan na ba yun? Guys. Ayan yung naliligong bird. Ayan, naliligong bird, guys. Nakikita nyo ba? Ayan, nasa na ba yung kamay ko? Nawawala yung kamay ko, guys. Ayan yung mga naliligong birds. Look at them. Naliligo sila. Ang cute. Ano kayang bird ito? Parang Maya ba ito, guys? Parang malalaki kasi sila. Ayan, dito tayo, guys, sa Greenbelt Chapel.